Hello everyone! Welcome once again dito sa aking YouTube channel. Again, this is Ice Baby. Yeah! Okay? Ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano gamitin sa sell order si OCO dito sa spot trade ni Binance. Okay? Ngayon, for this scenario, ang gagamitin nating example is si XRP/USDT. Okay? So, paano nga ba gawin yon? So, for example, nakabili na kayo ng XRP sa halagang 0.07. Okay? Ngayon, punta tayo dito sa sell. Okay? And halimbawa, gusto nating ibenta siya sa halagang 1 XRP. Okay? So, click lang natin tong limit sa baba ng sell and then piliin natin itong si OCO or si OCO. Okay. Ngayon, ang nakikita natin dito sa screen natin na nagpapalit-palit ng kulay, yung green at red is itong si 0.8922. Okay. Ngayon, ayan, nakikita natin nagpapalit-palit siya, 'di ba? So, sabi natin bumili tayo sa halagang 0.07 or 0.7 and ibebenta natin siya sa halagang 1. Okay? So, ilalagay natin dito sa price USDT is kung magkano yung gusto nating mabenta, yung hawak natin na XRP. Okay? So, ilagay natin dyan 1. Okay? Dito naman sa stop limit, i-combine natin yung napag-aralan natin last time, yung sa last video ko na stop limit sell order. Okay? Ngayon, dito sa stop USDT, ilalagay natin dito yung amount na kung sakali na bumaba yung presyo niya mula dun sa price kung saan tayo bumili, yung sinasabi natin na 0.07 is yung accepted natin na matatalo tayo. Okay? So sabihin natin na 0.69, okay? So ilalagay natin dito sa stop USDT is 0.6901. Okay, lamang siya dapat ng isa doon sa talagang amount na gusto nyong mabenta siya na kaya nyong tanggapin na ikakatalo nyo kung sakali. Kaya nga tinawag to na order cancel order. Doon yung order nyo kung saan nyo gusto mabibenta, yung stop kung saan nyo gusto makancel yung order nyo at mabenta siya sa halagang kung saan nyo kayang tanggapin, which is order, kaya OCO. So, eto sa limit USDT, ilalagay natin dito 0.6900. So, again, dito sa limit sa taas yung 1, yan yung amount na gusto nating mabenta. Pag bumaba yung price, okay, dun hanggang sa mas mababa kung saan tayo bumili, which is 0.7. Pag tinamaan tong si 0.0, pag tinamaan tong 0.6901, magti-trigger siya or ire-ready na niya na ipalit na order is itong si 0.69. Maka-cancel na yung sinet nyo na order na 1, okay? And then, ang mapapalit na is si 0.69. Okay? So, yun yung logic ng OCO. Again, si 1, doon tayo magbebenta. Pag tinamaan si 0.6901, ika-cancel niya yung order nyo na 1 and then ipapalit niyang order is si 0.69 para hindi na mas bumaba pa yung presyo niya and yun yung amount lang na mawawala sa inyo kung sakaling bababa siya. Okay? And then, dito sa amount XRP, ilalagay nyo lang yan kung halimbawa marami kayong target. Okay? So, for example, dalawang gusto nyong mabenta. Okay? Gusto nyo mabenta si XRP sa halagang 1 at sa halagang 1.5. Okay? So, iset muna natin si 1. Okay? So, hatiin natin tong si 67.9598. Yan yung hawak natin na XRP. So, piliin lang natin tong 50% dyan sa bar. Yan, pindutin lang natin yan. And then, makikita natin yung na-fill out na yung lahat ng field. Okay, lahat nung pwede natin paglagyan na option.
ngayon, i-click na natin tong si Sell XRP and then i-confirm na natin. Okay? So, yan. Lalabas yan dito sa open orders natin. And dito makikita natin, yan, ang limit market natin, okay? Or limit maker natin na pag tinamaan tong si 1 XRP, mabebenta siya doon and makakancel na tong stop limit na sinet natin na option. Ngayon, pag hindi niya naabot tong si 1, bumaba yung presyo niya, again, ang susundin niya is pag tinamaan tong si 0.6901, mabebenta siya sa halagang 0.6900. Okay? Ngayon, balik tayo. Sabi natin, dalawa yung gusto nating target. So, ilagay natin dito 1.5. Okay, diyan natin gusto mabenta yung pangalawang hawak, yung natitira natin na XRP. Okay? Sa stop limit, ganun din. So, kasi yun yung gusto nating or amount na kaya natin tanggapin na matatalo lang tayo, which is si 69. Okay? 0.069. And then, ngayon dito, isasagad na natin lahat kasi yan na yung huling target natin na mabebenta natin siya. Okay? And then, hit nyo lang yung sell, confirm nyo lang, and then, lalabas na siya dito sa open orders. Pag tinamaan tong si 1.5, mabebenta yung natitira yung kalahati na XRP. And then, pag hindi naman niya naabot yung si 1.5 and then bumaba hanggang sa 0.6901, makakancel yung order nyo na 1.5 at mabibenta si XRP na hawak nyo sa halagang 0.6900. Yun yung ipapalit niya na order. Okay? So, hopefully, na liwanagan kayo and may natutunan kayo and nakatulong ako sa inyo. So, don't forget to like and subscribe. Don't forget to hit the bell icon para lagi tayo ma-notify sa mga bagong videos na i-upload. Okay? So again, thank you so much for your time. This is Ice Ice Baby and a peace.